One job, transit, enja. Wacharong siya ng kiyatu ka na siya pangakon imaling sunga. Ngiyusut teng-teng wat para mangihabaya ingiyalap ka na. Wadubali badeng ubana balong uong di kajong mga. Siya heni ayaw para mangitipikot ka lagi ka na. Let's go! Isu sinjing iubi hadu bangam ng batay. Nyukil mabekibe wala kidan na sinay. Ikintin na buhay ngatang suyo nagigitong Kalas kau bagultay kaladi ka jong ngahiyo. Habape jadur jongki yang aki ay sinjatay. Let's go! Masyadong siya ng kito kata siya pangakon imalik sunga. Tek-tek wat para mangihabaya ingilap na. Wadubali badeng banabalong uong di kajong mga. Siya hengi ayaw para mangitipikot sa nakikala. Kaya durjong tingas daw bumayobor. Ngakilabay banuan kay makimalakapor. Ngakinde tang syutip bawan pedi mapi. Hadubangan daglen ba nga di na malajoki. Okay, stop. One job, jajawan mo berhaw. Kerja mga ubat pala dyan day ka mo din raw. Sige yung yak kakyan malik ng kay barok. Stop na siyaw ng kasentri ka jikan yan. Umihak ka dyan hauli. Siya mo ba manhi? Siya day mo ba blep? Nagren malik yung skap nagren kakyan patlayan siya. Kung ujan mo balik terhalay may tagsabis na mo say ka nagkawat. Sa clown rebali super fresh. High clean super smooth. Karyang madang burang jom clean ka siyang terbuat haba. Ubrio baladan lembut ketudan di ko narbut ka day na miss. Yang kinong tray berbagi dan nation series yo main para di mana win tak kedom kata-kata mabida umani ka baingum siya nalor bersiap nalor bestak kaying ka sebelum siya baru ubah pernah yang kumbalik sudah sumka hai daging sosat Kim dendang ng tray perbakar berpisi lepat umatik ruhun sa ongko bersau bagian berapa kelatan berkesalah tidak permanik lekan dominan yo Nagalitang magayo ba yung balasi kung nung ano Kifan banbet percaya di Nabagong silang basang silang Kung nung ay kukat kakardan ka jompi Uy bari rubado na tabar berong jiwa Ila ito na di man yapi ang kumakin na siyo Lalabing kirang maligyan palang sa tingko Ang dami buwa Ingin berbanda Sibari mo ka penuhi kang pagkatayang araw Daging positif penengayang At tingin derang na ni kawan bentar yang kaya ayang-ayang Ay nako, don't you kumaka Habang api tidur jongki Yang aki ajing jatah Let's go! Wacharong siya ng kito ka na Pangakon imaling sunga Ngiyusut teng-teng wat para mangihabaya ingiyalap ka na Wadubali badeng banabalong uong di kajong mga Siya heni ayaw para mangitipikot ang akikala Alright, make some noise. Naman tayo prawari may inanong there. Frenzy!